Mga ka-disciple, narinig mo na ba yung sabi ng iba? Kami lang ang kawan, kaya kung gusto mong maligtas, dapat dito ka pumasok. Pero teka, yan ba talaga ang ibig sabihin ni Jesus sa John 10:9? Sa basahin natin ngayon mula sa John 10:9, malinaw ang sinabi ni Jesus, "Ako ang pintuan. Ang sino mang pumasok sa pamamagitan ko ay maliligtas." Pero pansinin mo hindi niya sinabi na ako ang pintuan at ditong organisasyon lang na ito ang pintuan. Walang ganon. Kung babasahin mo ang buong John 10, makikita mo ang konteksto. Si Jesus ang pintuan. Verse 9. Siya rin ang mabuting pastol. Verse 11. At ang kanyang mga tupa ay nakikinala ang kanyang tinig at siya ay sinusundan. Verse 27. Walang kahit isang talata dito na nagsasabing kailangan mong maging miyembro ng isang human institution para maligtas. Ang pintuan ay si Kristo mismo, hindi gawa ng tao, hindi rehistro sa opisina, at hindi titulo ng relihiyon. Kapag sinabi ni Jesus na siya ang pintuan, dalawang bagay ang ibig sabihin nito. Exclusive access to salvation, ibig sabihin, walang ibang paraan para maligtas, kundi sa pamamagitan niya. John 14:6. Kahit anong relihiyon mo, kung wala kang relasyon kay Kristo, wala ring saysay. At ikalawa, protection and provision. Ang pintuan ay nagbabantay kung sino ang papasok at lalabas. Ibig sabihin, si Jesus ang tunay na nag-aalaga at nagbabantay ka mga tupa, hindi lang sa iisang grupo, kundi sa lahat ng sa Kanya. Kaya kung may magsasabi sa'yo na dito ka lang pumasok para maligtas, tanungin mo sila, sino ba talaga ang pintuan? Si Jesus ba? O yung organisasyon mo? Kasi kung organisasyon ng pintuan mo, tao ang bantay mo. Pero kung si Jesus ang pintuan mo, Diyos mismo ang nagbabantay sa'yo. Mga ka-disciple, tandaan natin, ang kaligtasan ay hindi membership card, kundi relasyon kay Kristo. Kung si Jesus ang pintuan mo, kahit anong pader ng tao, kahit anong pangalan ng simbaran, hindi ka mawawala sa kanyang kawan dahil siya mismo ang mabuting pastol na hindi mag-iiwan sa'yo. Kaya bago ka magpaalipin sa pinto ng tao, siguraduhin mo muna na si Jesus ang pintuan ng puso mo dahil siya lang ang pintuan ng tunay na kaligtasan. Ako si Brother Ray, online for Christ, offline with purpose. God bless.